What's up mga kapaparts? May mga gulay na ba kayo dyan sa inyong mga bakuran? So tayo na magtanim upang hindi nabili pa ng mga gulay sa merkado. So sa araw na ito mga kapaparts, magtanim tayo ng pisay. So ito ang ginagawa kong plot dito para magtanim tayo ng pechay. Ito sa nakita nyo may mga natutubo na dito banda. Ito ay mustasa to. 8 days na yan. So ito naman ngayon ginagawa kong plot para sa pitsay. So dalawang plot yan para sa pitsay. Ayan, ang unang gagawin natin ay tanggalin yung mga bato-bato. Since wala tayong kahigan, yung hilamon lang pwede na. Basta matanggalan yung mga bato-bato sa bandang itaas. Ayan. Para diretso talaga yung ugat ng pitsay sa lupa. Ayan, dapat lang kunting pasensya lang mga kapaparts. Dapat with love ang pagtrabaho dyan mga kapaparts para maganda ang labas ng ating trabaho. So ganyan, mag-plot, ipalambot yung lupa to be sure na wala talaga siya mga bato o anumang mga foreign materials dyan sa loob. Dahil dati itong tambakan ng mga basura, kaya maraming mga foreign material dyan tulad ng pako, bato, bildo at kung ano-ano pa. So ayan, ready na siya. Pwede na natin itanim ito maya maya. So after that, itubig natin yung plot para basang-basa siya. Dahil kung mamaya natin itubig yan, nandyan na yung pitsay, baka magalawan yung puno, no? Habang wala pang pitsay, maglagay na tayo ng tubig na may pressure to be sure na nasa loob talaga siya. So ito na ang pitsay. Itanim natin to, isang dangkal ang layo na itanim natin kasi malaki-laki to. Pag sobrang malapit, masisikit sila. So ang pagtanim ay dapat hilain sa bandang dahon lang, dahan-dahan, to be sure na hindi mabali yung stem para hindi siya mamatay. Huwag masyadong idiin para hindi mabali yung stem. Ganon, dahan-dahan ang pagbunot, hawakan ang dahon. Ayan, tapos daliri natin ibutas para malaman natin kung may mga bato pa ba dyan sa loob. Tuloy-tuloy lang hanggang papunta doon sa unahan. Ganon pa rin ang procedure mga kapaparts. Sana gawin nyo rin nyo ito sa inyong bawat bakuran dyan sa mga bakanteng lote para hindi na tayo bili pa balang araw. So madali lang tong pitsay mga kapaparts. 25 days to 30 days pwede na tayo dyan mag harvest para gawing gulay. So dahan-dahan, gaya ng sinasabi ko, with love, no? Mahalin natin yung ginagawa natin na para to be sure hindi mabali yung stem ng pitsay kasi sobrang liit pa talaga nila. Ayan, sana gawin nyo rin to sa inyong mga bawat bakuran. So pagkatapos niya mga kapaparts, buhusan natin ng tubig bawat sentro na talaga sa puno ng pitsay para concentrated talaga, hawak talaga yung lupa sa ugat ng pitsay. So sa puno talaga lagyan ng tubig, na maraming tubig para hawak talaga ang ugat sa lupa. So salamat talaga sa palaging panonood dito sa Papa's Jokes TV, sa Gardener's Specialist. Please subscribe and don't forget to like and share. So magtanim tayo mga kapaparts para hindi tayo bili pa sa palengke. So ayan, dahan-dahan ang pagbuhos ng tubig to be sure na hindi siya lalata, no? So and then bukas yan, pwede natin takpan ng
pang samantala ng dahon ng nyug para hindi siya mamatay sa sobrang init. So thank you so much, and I wish you all God protected mga kapaparts. And sana ay i-share nyo to video ko. So thank you. And don't forget to subscribe. So ganun lang talaga ang procedure. Sa susunod sa paso na naman ako magtanim para ipakita talaga sa inyo Fafford Jokes.